Pare ba ito siya? Personal ako siya. Mato nga, nangin isa ko nga. Iyahan ako isahan sunod sa isa ka bulan. Ang ito yung mga yun niya. Tulog pa lang kasi mana, nagkikto na. Wala ko yung pasipaklaris na. Pastor din ah. Gano'n ka mag-iwan naman kasi ako? Gitar pa. O nga naman mag-iwan, mag-iwan ko 8 hours pa yun. 8 hours special lang siya. Mag-iwan naman kasi nga. Wala ka ka nang mas hawad na kayo nga. Ito man yung nahong tagliya. Pare lang to. Pare ba ito siya? Personal ako siya. Mato nga, nangin isa ko nga. Iyahan ako isahan sunod sa isa ka bulan. Ang ito yung mga yun niya. Tulog pa lang kasi mana, nagkikto na. Wala pa mawala. Saya huwag din mag-isa dito tayo. Mapusin ka po siya. Lagi o. Sorry ka rin. Break me kayo. Mawala pa. Magsige na kong tuon. Mato nga, sa high school pa ko rin, ang paborito din ako sa subject, Pilipino o kasaysayan, kanang history. Butan ako sa una. Paborito na ako ng subject sa unang history. Nga makaroon din naman ako nitunan. Nakamalig ko sa balay, ako mga libro sa history, world history, kansayde. Ako gibasa din ako. Naman yun. Catholic Church din lang. Nagpapag dito. Nga, sa mga encyclopedia po, ipabasa po ko ng isang word. Naman yun. Dito din mo rin ni ni anam-anam na gito na akong pag-ugma sa Catholicism. Dito na ginawa. Karong February 8 pohon, doon na ako. Naapod si Padre Darwin na time. Sa San Lorenzo Ruiz, sa Bayugan City. Yan po rin yung service na pinanong. Muna nga, yung Padre Darwin, Nick, ako, dosin ako katuig na. Ito magbuhol, kita naman dito. Dosin ako katuig, nakumanan ako na pagkapare sa dosin katuig. Pero hangtod karon, hangtod nga, mamatay na lang ito. Di pa yun na mahuman ang tuon sa Kanina, kukurin ka na rin. Sige na yung school na. Sige ka po tuon. Mauna nga, gibutang na ako sa una-una. Nahuman na mga si Padre Darwin ang dosin katuig. Hangtod nga, how much more ako? Tuon na? Hangtod karon na, sige ko tuon yun. Sa nga, gitagaan ako katikisin. Sige kong basa. Sige kong basa nga. Palawman ko na ako pagbarba nga. Hangtod nga, ang ako mag-purpose karon sa goal na ako sa kinabuhi. Katong mga kaubaran ako, nasa ako maginikanan. Dili na ako nagtumong na muhaaw na ko sila sa Adventist, pabalhin ako sa Katoliko. Ang akong tumong karon, na katong mga Katoliko medyo huyang pa, mautoy ako ikatikay, padasilan ako sila nga dili magtukob sa laking ng leyon. Mautoy ako mga karon. Ang katong yung parente, paihaw na lang ito, itukob lang ito. Kasi magtukob sa laking nga pundok. Bisa dikentan dia kayak compound sa SDA. Mantap. Naam sa dito. Nay na pala dito. Muna yung gilisdan. Kinangamit siya mo gawa. Sabi ni kalendar ni kaya parang sulit ito na sana ni. Ay, may kalendar. Ay, thank you. Kasi kulog na sa di mo ng imahe lang. Tiba ba tayo kalendar ito sa balay? Sebenarnya guys, parang Dubai. Oh, remembrance. Ay, maulay si Juan. Antonio. Antonio. Di padwa. Mungkin si Sulatin nyo, kadang iparimay sa'yo, di ko pasulatin nyo. Hindi ko mag-nundun na ito. Hindi ko kayo magkakuan sa Signature agad. Sige ra, okay ra. Kermahan lang. Uy, kito yung traffic. Photograph. Kami yung upan na da. Ay, doktrin ng pende. Ako niya po. Parang natin. Palitin yun. Panitin dulu. Dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Santol mo ko. Ikaw din ako. Ito na. Ito na. Sakto na po yung anak. Okay na sunod. Saan mo nabinta? Ako na malaki. Okay. Okay.